Okay, okay, okay. Ito Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung 5 billion, dinagdagan nila ng 10 billion yung classroom construction ng Department Dep of Education. Oh, yung 10 nyo. billion na yon hindi kontrolado ng Department of Education. A ano daw? Ano daw? Yung 10 billion na yon hindi na kontrolado ng DepEd since hindi sila nakahingi, kung sino man yung kongresista na yun, at kung sino man yung nire ng kongresista na yun, since hindi sila nakakatkong kay BP Sara Duterte at hindi pinahintulutan ni BP Sara Duterte na magnakaw ang mga kongresman na ito, ano ginawa? Minikus-mekus. Minikus-mekus po mga kababayan. Yung ano po, yung budget dun sa uh, Ah, uh, gap, di ba? So ibig sabihin do no, eh pumatong sila. Magkano? Higit kumulang 10 bilyon, di ba? Ang mga gago. 10 bilyon. Anak kayo ng wewe. Sa kaya mabubuntay 10 bilyon. Ah, pangangampanya para sa pagiging presidente, nako. Para sa pangangampanya uh, bangangampanya para sa magsenador. Oh, Nako. Oh, baka baka naman, baka naman, baka naman. ha baka naman para sa uh, uh, mga bet kaya, ng natin alam, ha. Nako, dapat sagutin nyo ito, uh, speaker at saka Zaldi ko. Nako. Matindi paratang ni VP Sara Duterte dito. Hindi natin alam kung anong uh, Ah, uh, mamaya, papakinggan natin ang sagot ng uh, uh, na isa sa mga binanggit ni VP uh, Sara Duterte. Sean. Yesterday, the Committee on Appropriations decided to recommend a reduced budget for the Office of the Vice President and the reduction shall be split by the DSWD AX program and the DOH maifip program. So ipapaliwanag ko lang po na ang desisyon na ito ay isang committee decision. Ang Committee on Appropriations has 139 members. And with respect to the budget cut um, of the OVP, ito po ay naging unanimous decision among the members. At lilinawin ko rin po na hindi pa ito final approval ng Congress. Ito po ay recommendation pa lang po ng Committee on Appropriations for the Plenary. At uh, kagabi naman po ay uh, nag-second reading na rin po ang uh, approved committee report na kung saan nakapaloob ang uh, recommendation ng reduced uh, budget for the OVP. So which means uh, nakakalendar na po ang... Uh, General Appropriations Bill as amended for plenary debates beginning September 16. And uh, hopefully po, um, kung masusunod po namin ang schedule, hopefully, sana po wala masyadong mangyaring, masyadong eventful, ay matatapos po namin maaprubahan on third reading ang uh, General Appropriations Bill uh, by September 25. So, yun po. At ininawin ko rin po na meron pang another round of amendments. Uh, at ito po will be sa plenary na po. Uh, Doon na nga po on the week of September 16 to September 25. Um, so, ang nangyari po is while the office of the vice president, uh, the DBM, proposed or recommended A budget of 2.037 billion for the OVP. Um, kami naman po ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, 733,198 million pesos, which means uh, mayroong cut of 1.293,159 billion pesos at ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya and as I had mentioned earlier um, for two programs the DSW, DSWD, DSWD AX program which, which is the assistance for individuals in crisis situations and the DOH MAIFIP or the medical assistance for indigent and financially incapacitated patients in other words dalawa pong very important social protection programs ng ating gobyerno so ang uh, specific items po na pinanggalingan nitong uh, total cut of 1.293 billion pesos ay as follows financial assistance professional services Utility expenses, supplies and materials, as well as lease expenses. And uh, ang dahilan po kung bakit ang uh, items na ito ang naapektuhan, lahat po ay nanggaling po sa lahat po ng narinig po natin doon po sa dalawang hearings na naganap um, in the last uh, weeks. So... Uh, mamaya po kung mayroon kayong katanungan on the details, I can uh, provide those to you. So, um... sinabi namin hindi. Hindi galing sa amin yan. Oh, on naku. record yon Nako. Makikita Pan nyo sa mga videos, balikan nyo yung mga videos. Sige nga, balikan natin. Nyo. Balikan natin. Yes, uh, my concern, Madam Chair, Mr. President, under the gab, I observed that there was an increase in the budget for the construction of new classrooms from 19.6 billion to 24.6 billion. Hindi nagsisinungaling si BP Sara Duterte. Naandun talaga. So yung dokumento na yon na pinakita na pinakita ni BP Sara Duterte, eh iyan ho yun. Nandiyan talaga. Kasi nabanggit sa Senate eh. Kasi si remember, hinihiring din diyan sa Senate. Okay? Oh, nabanggit. So ibig sabihin, authentic, totoo yung sinasabi ni BP Sara Duterte. Oh, ha? Eh? Malinaw na malinaw. Hindi fake news. Bakit to? Kasi dinis sa Senado. Ayan, no? Tamang-tama yung amount. However, this is my concern, which you, uh, you mentioned earlier, that the repairs and rehabilitation of classrooms was decreased from 6.5 billion to 1.5 billion. Ayan. I oh. also have information, Madam Chair, Mr. President, that 24.6 billion allocated under the GAB, mm -hmm. um, but only 9.8 billion uh, from the allocation is left. To the discretion of DepEd. Magkano yun? Magkano yun? Magkano yun? So, oh, uh, ayan ha. Ah. Uh, ayan ah. Sa 24.6 billion allocated under the GAB, yung po yung uh, general appropriation, bill pa lang yan kasi uh, tama ba? I'm not sure kung bilan yung sabi. Pero alam ko kasi dinidiscuss sa camera, dinidiscuss dito. Okay? So hindi pa ho 'yan na uh, 'yan yung na finalize. So kaya nga ho bill pa lang siya. So 24.6 24 billion ang allocate under the gov and yet um but only 9.8 billion uh, from the allocation is left to the discretion of DepEd. Oh, so 24. blabla billion, 9.8 lang ang kontrolado ng DepEd. The rest, sino may control? Ha, ha, hindi na natin alam. Ito ah. Ah, ang malinaw. Hindi nagpe-fake nyo si VP Sara Duterte. This is legit. This is not fake news. Diniscuss po ito sa Senado. Okay? Ang linaw po, diniskas ito sa Senado. Kaya hindi ko na kailangan ng witness. Kasi makikita nyo, sa papel. Yon. Tapos dumating ang bycam. Ah. Walang nangyari. Ah. Bakit kasi may mga nagsasabi sa kan may mga nakikita akong comment eh, na mga tatangatangang comment. Sabi, eh hindi naman kontrolado 'yan ng uh, ng camera lang ah. Alam mo na, maraming troll sila eh, di ba? Oh. <laughs> yung mga troll ni uh, ano, oh, ni <laughs> di tamba, ni natin alam, di ba? Oh, ang daming ang kanilang uh, parang uh, uh, panagot diyan sa akusasyon ni VP Sara Duterte, sinasabi nila na, eh, sandali, sandali. Senado rin naman nag-decide -de ah. Oh. Pero tandaan natin, ang, ang, ang Senado, kaya nga nagkagulo sila, di ba? Kaya nga napalitan yung kanila leadership dahil merong nangyaring uh, hindi din tama. Kaya nila pinatalsik yung kanilang uh, Senate President. Kasi nga alam na, naman natin, Kamara at kamera pa rin ang didesisyon kahit to sa budget na inaalat sa Senado. Kamara ho ang talagang, kaya nga sila ang pinakamakapangyarihang institusyon sa Pilipinas kasi sila may hawak ng budget. Sila nagde-decide. Kaya nung BICAM na, kasi ganito yan eh, kamera, pag-uusapan, Senate, pag-uusapan, tapos BICAM. Ang problema sa BICAM, cam, hindi naman po lahat ng senador na andon. Sino lang inaan doon? Yung bata nung Senate President. Walang iba kung hindi sa finance. Ha? Chair ng finance ng Senate. So pag sila lang ang nagkasundo, kaya nga dami nagre-reklamo dyan. Eh, kasi parang pinag-usapan pa natin lahat ng kongresista. Pinag-usapan pa ng lahat ng senador. Pagdating naman sa by cam, dalawa lang naman na mag-uusap. Tapos, doon na-desisyonan kung ano. Kaya ito nga, dumating sa BICAM, walang nangyari. So, yung sinasabing 24 billion, wala na, tuloy-tuloy na, na, na. Kasi nga, dalawa lang ang may hawak dyan. O, oh, di ba? Ay, nako. <laughs> Dahil ang nasusunod doon ay si Congressman Zaldico at si Congressman Martin Numar. No. Oh, so, so, sinasabi niya ni BP Sara Duterte, even on the BICAM, kung anong sinabi ni Romualdez, kung anong sinabi ni Zaldico, sila lang ang nasusunod sa desisyon doon. Kontrolado nila even the representative of the Senate. That's why nagkaroon ng Senate leadership change. If you remember that, nagkaroon ng leadership change sa Senate. Now, nasolusyonan ba? Tandaan natin, medyo, medyo more independent na masasabi natin itong si si Escudero kaysa kay, kay dating uh, Senate President na si Zubiri. Pero ganito nga 'yan. Kaya nga, 'di ba? Lang lahat ng ito if titingnan mo buong-buong picture, tama 'yung sinabi sa sa article ni Roberto Tigna, Ting, na sinabi niya itong panggigipit sa kamera, ay panggigipit pala sa KOJC has something to do with the 2025 election. Anong ibig sabihin nun? Remember, ang isa sa pinaka-financier o basta sabi nating greatest supporter ng mga Duterte ay si Pastor Kibuloy at ang KOJC. So para wala nang manalo pang senador na kaalyado ng mga Duterte, kailangan nating pilayin yung pinaka source nila. Yung pinaka tumutulong sa kanila. Yung pinaka lakas nila. Sino 'yon? KOJC, Pastor Kibuloy, and SMNI. Kasi kontrolado na nila media Ang hindi na lang nila nakokontrol SMNI. SMNI KOJC si Pastor Kibuloy. Now that they they hold Pastor Kibuloy. Eh pwede na nilang kontrolin. Talagang maaano na nila. Kaya nga, yun yung buong picture kung bakit sinasabi natin na yung nangyari sa KOJC eh may mas malaking picture dyan. Ayaw nilang mamanalo ang mga kakaalyado ni Pangulong Duterte sa Senado. Bakit? Para kontrolado na rin nila ang Senado. Kasi ngayon, medyo nandyan pa, nandyan yung mga pumapalag eh. Di ba? Diba? Oh, nandyan si Bato, nandyan si Robin, nandyan si, si Bongo. Yung mga yan pumapalag yan eh. O yung isa, bumalimbing na. Ang bilis bumalimbing. <laughs> para manalo. Kasi wala o, Talunan po lagi yun eh. eh para manalo, ang kailangan ng bumalimbing. O, di ba? So para makontrol nila yung Senate, kailangan mawala yung tumutulong. Which is KOJC, Pastor Kibuloy, at SMNI. Di ba? Ganun ang ginawa nila. O. Ayan ha. O. Waldez. Kaya nandun pa rin naka-attach yung 17 billion na ginawang listahan ni Ko at ni Romualdez. Grabe no. In fact, balik lang ako konte sa iyo ha. Kahit yung mga congressman, ah, oh. nakikita nila yung problema ng ginawa nila na pag-attach ng uh, listahan sa budget. Kasi doon sa Basic Education Hearing noong May 2024, ng House of Representatives, merong isang congressman nagreklamo, bakit ang tagal ng ano, con classroom construction? Bakit ang tagal? Eh sabi nung USEC ng DepEd, kasi may pabago-bago sa listahan ng DPWH dahil hindi kami ang gumawa ng listahan. Sure, yeah, Mr. Chair, ah... Uh The, for, with respect to the 17 billion in annex A of the GAA, we are not privy on how the school sites were chosen so uh, be it as it But may how was it chosen i i'm not i'm not privy to that mr ch uh, when that gap came out when the gap came out there was a 14.7 billion annex A ayan uh -huh. na alinaw niyan ah when, uh, when the alinaw niyan even sa camera diniskasyon 'Di ba dinis kasuyo uh, inangat ng uh, budget? Oh. oh. Dito kasi GAA na kasi act na. Oh. Uh, General Appropriation Act na, So, ibig sabihin, ito po 'yung uh, naging uh, parang kasi gano'n 'yun eh, pagka ginagawang bat batas 'yung budget, eh parang ang tawag nila AK. Eh. Oh. Ayan, atuloy. Uh, the committee the the GAA came out it, from 14.7 it became 17 billion. So we are not privy to how the list was generated by So, dagdag ko lang yan oh. uh, doon sa confirmation na kinuha nila grabe doon no? budget ng DepEd. At isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot Palakad. sa ginagawa nila. Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa ba tayo mag- mag-question and answer dito para atakihin nyo ako. Eh, ang eh, masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Correct! Naku po, may abangan pa Naku po, patay tayo dyan! <laughs> Pero malinaw mga kababayan, malinaw sa malinaw! Ah, hindi po nagpe-fake news si BP Sara Duterte. Dinis ka sa Senado, dinis ka sa Kamara, yung nawawala. Hindi, yun na nga lang. Ang problema, nung nag cam na, eh ilan, sabi nga ni BP Sara Duterte, sino ba nagdi-decision sa bike Si Zaldico at saka si, si Speaker. Silang dalawa lang nga nagdi-decision. So, asan na yun? Ayo, patay tayo dyan. Kaya nga mga kababayan, importante po na atin po itong uh, bantayan. Alam nyo, yan yung matagal na sinasabi ni Pangulong Duterte noon eh. Ano yun? Yung transparency, accountability. Yan o yun eh. Asan yung transparency, transparency dyan? Kahit yung camera, hindi nga alam kung saan napunta yung uh, bakit ang bagal na mga... Kasi naglista-lista lista pa sila doon ha. Eh <laughs> nakita nyo, naglista-lista sila doon. Uh, pero bakit uh, wala yung mga mga sinasabing nilista nila doon. Hindi na hindi, hindi nagmaterialize ika nga. Hindi po, alam mo yan, hindi nangyari. Listahan lang 'yun, pambira. <laughs> ah, di ba? Listahan lang huyom, listahan lang. Wala ho talaga doon. Eh mga kababayan,